okay lang kesa naman puro duda. Kung ginagago ka na o pinapaasa na ikaw lang ang tanging kinakausap niya, isigaw ng malakas tayo ay kontento. Puro sana all pero hindi desperado. Darating din naman talaga ang tamang tao. Mga single kaya natin to. Panalo! Alam mo crush, kung ganito na lang tayo palagi, yung hindi mo ako kinakausap na maayos, hindi mo ako nire-reply na maayos, mabuti pa sana. Intindihin pa kita lalo. I love you, crush. Dito lang ako. Sky nga maamin, lahat kayo, all of you. Ever since bata ako, I've been kinda discriminated in my own home country. Sure, some would be like, puti-puti mo, tisoy. I ain't tisoy, I'm Pinoy. And I swear that nobody will ever look at me the same way. Can't make it to the top, I'm showing their say. Tunalo na ako, wala pa nang pinupunta sila ko sa baktan na nakatasaktan. Laman nila pinatay ang kanilang bayani sa karagatan ng bansa na pag-aari ng Pilipino. Despite any turmoil, I'll be proud of my soil. Bakit? Kasi tayo'y Pilipino. Kahit anong kulay